students, so this is the last part of your lesson in creative writing. So your last topic is about dialogue, concreteness, and abstraction. So first of all, what is dialogue? So kapag naririnig natin ang salitang dialogue, ano po ang unang pumapasok sa ating isipan? Okay, so dialogue, it is what? It is conversation between two or more people. So kapag may conversation, ibig sabihin may sender at may receiver. Para hindi po patay ang mga or hindi patay yung stage play at yung mga audience. So hindi sila maboboring kapag may conversation. Okay. So sa first slide, so dialogue is the primary and most significant component in a play. So kapag sinabing significant, class, so ito yung tinatawag na makabuluhan at may kahalagahan ang pagsasalita sa isang stage play. So the action of the play moves because of the dialogue. So in a novel or other forms of narrative, a writer can use other devices to advance the action, like descriptive details and flashbacks. But in a play, class, so siyempre, stage play yun, hindi ka naman pwede dun magkaroon ng flashback. So, maaari magkaroon ng flashback pero nasa ibang setting na siya. So, it is only through the dialogue. So, kung meron mang i-reveal na katotohanan, ginagamit po ito para, ginagamit ang dialogue para maipakita at malaman ng mga audience na yun pong kanilang pinagsasabi ay about flashback. Okay? So, next slide. After all, it is what the audience ultimately hears and sees in a performance. So, therefore, it is important the dialogue sound like a natural conversation. So, this also reveals the character's motivation and intentions, his or her aspirations and frustrations. So, kahit naman tayo, kapag kayo ay nagro-roleplay nung face-to-face yung klase, nung wala pang pandemic. So, kahit nagro-roleplay kayo, di ba, class? Kung ano yung nakalagay sa script, susundin niyo yun, pero hindi word by word. So, halimbawa, sasampalin mo tong si Rose kasi nahuli mo na nilalandi ang yung nobyo. Di ba? So, ayun yung scenario, pero hindi word by word na kailangan sundin mo yung nasa script or sundin mo yung script ng story. So, kailangan i-express mo yung galit mo, yung inis mo, yung hinanakit mo, yung sakit, at yung nararamdaman mo naturally. Okay? Hindi mo kailangan banggitin words by words kung ano yung nasa dialogue. So, ganun rin po yung mga characters sa stage play. So, class, here are some pointers to consider in writing dialogue. So, number 1, characters should not talk perfectly. So, ayun, pagkakasabi ko lang kanina na hindi dapat kung ano yung nakalagay sa script, yun yung sasabihin mo. Talaga. No? So, kailangan maging natural yung pagkakadeliver mo ng yung speech, natural yung galit mo, natural yung pagiging mahirap mo sa mukha mo. So, ayun, kailangan maging natural lahat para maganda at kaakit-akit size sa mga audience po or sa mga manonood. Next, characters should not use clichés. So, clichés, clichés, pag sinabing clichés, ito yung mga paulit-ulit nating na napapanood.
Hindi lang about praises, basta isa siya paulit-ulit na nakikita na natin, naririnig na natin, like honesty is the best policy, or God is good. So, yung mga dialogue na to, hindi mo na kailangan pang sabihin. Hindi mo na kailangan pang paulit-ulit iparinig sa mga audience or ipakita sa mga tao. Kasi dapat, ang ini-express mo ay naturally na ikaw ay humihingi ng tulong sa Diyos, dadasal ka ng mataimtim, ano pa ba? Pinapakita mo na ang pagiging honest ay isa sa napakahalaga na elements na dapat nating matutunan or matutuhan bilang isang tao. So, kasi kapag paulit-ulit natin sinasabi na God is good, honesty is the best policy, na paulit-ulit yung mga praises, paulit-ulit yung mga sinasabi, so, may irritate na yung mga audience. Hindi na sila makikinig, hindi na sila manonood sa'yo, maboboard na sila. So, dapat lahat ay naturally natin na naturally dinideliver ng characters. So, next, number 3. Characters should not overuse character names. Ano ba ibig sabihin yan? So, in real life, people do not address one another by always mentioning their names because it sounds silly and irritating. So, halimbawa, ang scenario ay nakikipag-usap ka sa best friend mo. Tapos paulit-ulit pong binabanggit yung pangalan niya. Ay, oo, Marites, ganito nga kasi yun. Oo nga, Marites. Ano ba yan, Marites? Ganyan ka na naman palagi. Kaka-advise ko lang sa'yo. Binalikan mo na naman si Pedro. Ano ka na ba naman, Marites? Paulit-ulit ka na lang, Marites. O, diba? Pakinggan. Irritating. Alam mo yun, parang hindi nagaganahan manood yung audience kasi parang ano ba to, nananadya ba to, o may sapak ba to kung babaeng to, paulit-ulit na lang binabanggit yung pangalan ng kaibigan niya. So, dapat kung ano yung pagkakakilala dun sa isang character, matik na yon na, ay, ito palang si Rose, kaibigan si Marites. Hindi na kailangan banggitin ng character yung name. Isang beses lang dapat kung babanggitin man ito. So, hindi na kailangan paulit-ulit. Next, number 4. Characters should not speechify. So, ibig sabihin lang yan, class, ay dapat buhay yung conversation. Hindi lang isa yung nagsasalita. Yung hindi lang palagi si Rose yung nagdadadakdak at yung si Marites nakikinig na lang. So, dapat iwasan natin yung kilometric lines sa isang conversation. Hindi, kasi maboboring po yung mga manonood ninyo. At isa pa ay, lalo na kung idol nila yung gusto nang magsalita, di ba? Parang yun talaga yung aabangan nila. So, kailangan dapat balance lang yung kanilang conversation. Hindi si Rose lang yung nagsasalita palagi. Next, number 5. Keep the agenda out of dialogue. So, the theme of the play should be naturally conveyed to the audience through the series of events happening in the play and not through the dialogues of the characters. So, sabi ko nga sa inyo, ang isang story ay hindi dumidepende kung ano yung nakasulat sa dialogues. Kundi, nakadepende po ito kung ano yung tema, kung ano yung takbo ng istorya. Okay? Kasi kung magbe-base sila dun sa dialogue, ay hindi po aakma ang tema ng isang istorya. Kaya dapat ang
nakatuon lang ng pansin or nakatuon lang sa ang istorya sa tema. Kahit hindi na perfect yung pagkakadeliver ng dialogue, as long as na ipapakita yung galit, yung inis, yung conversation, yung happiness, sorrowful, yung sakit, yung puot, lahat ng expression, class. Hanggat na-express niya yun ng maayos ng isang character, wala pong problema doon. Kung baliw ka, ipakita mo na baliw ka. Hindi mo na kailangan sundin yung nakalagay na tatawa, iiyak. Magturo-turo ka lang dyan, magguluhin mo lang yung buhok mo dyan, at magmukha ka lang tanga sa harapan ng stage play. Automatic, baliw ka na. Siyempre, pakita mo rin sa pananamit mo at sa kilos mo. So, yun po ang pinapoint out ng dialogue. So, for your activity 1 class, so what is the importance of dialogue in writing stories? Number 2, create your own dialogue whose topic is about your old, happy self and write your realization and regrets. So, okay, for your next lesson, we have the concreteness and abstraction. So, kapag sinabing concreteness, konkreto, mga bagay nating nakikita o nahawakan. Kapag sinabi ng mga abstraction, kung ano yung feelings or emotion na meron sa isang bagay. Symbolical or tinatawag natin symbolical meaning. Okay, so first picture. Ipapakita ko sa inyo yung picture dito. Anong simbolo ng kalapating puti or dove? So, ang simbolo nito ay peace and purity. So, yun po. Kayo, kung ano pa yung pang sinisimbolo or binibigyan nyo ng symbolical meaning, tong dove ay nasa sa inyo na po iyon. So, yun yung tinatawag na abstraction. So, next, stairs. So, yung concrete ay stair and the abstraction ng stair ay pangarap. Unti-unting paghakbang patungo sa pagtupad ng iyong pangarap o pag-usod. Moving forward. Next picture, cross. So, ano bang simbolo ng cross? So, ang simbolo ng cross ay hope or pag-asa. Pagmamahal sa Diyos, pagbalik loob sa Diyos, pananampalataya, at kung ano-ano pang simbolo po. So, okay, so the concrete versus the abstract. Concrete denotes something that is existing in material or physical form, a real or solid. Example, class, flowers. Pinakita ko sa inyo picture, di ba? Flowers, birds, shirt, so furniture, airplane, and etc. Next, abstract denotes something that is existing in thought or as an idea but nothing having a physical or concrete existence. So, it's about your expressions, feelings, emotions, thoughts, aspects, traits, qualities, dreams, freedom, beauty, generosity, hope, joy, and etc. So, yun po ang abstract or abstraction. So, as a general rule, something concrete is more perceivable to human beings than something abstract. This is because concrete objects rather than abstract ideas are more palpable to the five senses. So, one of the distinguishing characteristics of a good poet is his or her ability to skillfully combine concrete objects and abstract ideas to ensure that the message or inside of his or her poems gets conveyed.
So, ito, ginagamit lang po ito sa metaphor or metaphor or simile. So, maaaring gamitin rin po ito sa mga personifications. So, sa paggawa po ng isang tula. So, yun, pag-aaralan pa natin yung maraming yan. Yan po ay yung ibang information yan ay malalaman nyo pagdating sa third quarter ng creative writing. So, yan po ay panimula pa lang para mabigyan kayo ng idea sa third quarter ng creative writing. So, letter A, direction, match the following abstract ideas in column A with the most appropriate concrete objects in column B. Halimbawa, beauty, death, friendship, hope, justice, love, oppression, peace, sorrow, and war. So, ayan, hahanap kayo dito ng halimbawa, beauty. So, beauty, pwedeng the sunset in Manila Bay. So, letter B, compose a poem in which an abstraction or big ideas is expressed through concrete objects. You may choose any of the items in column A in the activity number 1 as your subject matter. So, pwede kayong kumuha ng tema dito sa letter A. So, ayun po yung gagawin nyo sa paggawa ng poet. So, I hope may naintindihan kayo sa araw na ito at naway buo ninyo ang mga lesson at naituro ng inyong mga teachers. So, yun lamang po at maraming salamat.